Anong delegations po kayo, sir? NCR team po. Galing po kami from Makati. History po sa amin to kasi first time po namin na makarating ng palarong pambansa. Kahit po sa Makati team po, first time namin nag-champion dun sa NCR palaro. Pero may plus 3 po kami, mandatory po kasi yon, may plus 3 players po from Parañaque, Pasig, and Quezon City po. So, sir, ano po yung inaasahan ng NCR sa inyo dahil sabi mo nga first time ninyong makiyapagpalaro po? Yes, very proud kami. Very proud ako sa mga players ko, sa coaches, at sa mga parents na sumusuporta po sa amin. Gagawin po namin yung best namin para makuha po namin yung dream din po namin dito. So, sir, ano po yung preparation ninyo para may makuha po tayo sa palaro po? Actually po, sa Makati pa lang, talagang nagpe-prepare po kami. Everyday po kami nagte-training doon. After po ng NCR palaro, nung nag-champion kami, nagpahinga lang saglit. Then balik na po sa training. Para nga po, sabi nga namin, preparation po talaga importante. Pagpunta po namin ng palarong pambansa para makuha po namin yung gusto namin mangyari po dito. Sir, kumusta naman po yung pag-stay ninyo dito sa Lowag City, Ilocos Norte po? Sobrang saya ng mga bata. Siyempre, bagong kultura, yung klima, naninibago rin po sila. So happy po kami, nakapunta kami sa Ilocos. Very memorable po sa amin to. At siyempre, yun nga sabi ko, history po. At once in a lifetime po sa mga bata at sa amin din po mga coaches. Sir, yung mga atletas po ninyo, ano po yung mga gustong-gusto nilang pagkain po dito sa Ilocos Norte or yung Ilocano na pagkain? Yun nga po, yung siyempre yung yung empanada po. Tapos nakain na rin po namin yung sinanglaw. Tapos na longganisa po, yun yung mga talagang pinupuntahan din po nila na pag may nakita po kami mga karinderya. Tsaka yung bagnet sisig. Yun. Sir, lastly, mensahe mo po sa mga bata or yung mga atletas po ninyo, sir? Sabi ko naman sa kanila, number 1 po na ikakapanalo namin sa tournament ng palarong pambansa yung disiplina po. Tsaka syempre yung tulungan po ng bawat isa.